Yeah. She always looks at the camera. Diam, diam. Hi guys. Ano na no? 5 o'clock na. Mapa 5 o'clock na sa hapon. Ano lang. Ngayon pa ako nakaligo. Oh my God. Kasi busy kanina. Tas pasensyahan nyo na itong bisita ko sa sa ilong ko ba. Earlier, we visited a subscriber, a Dutch subscriber. Ang tawag dito, neighbors lang din kami. Siya, mama ng brother-in-law ko. So, dati, sabi ng sister-in-law ko na nanonood daw siya ng mga vlogs ko kahit hindi naman niya maintindihan yung mga ko ba. Kasi, first vlogs ko talaga, siya, nagbibisaya po ako. Kasi, mas komportable ako magbisaya. Hindi naman kasi ako, dati, I was not really thinking about other viewers na ba. Yung main goal ko lang is mapakita ko yung videos sa friends and family ko, yung mga taga Cebu, ganyan. Pero, when I started having subscribers or viewers na Tagalog or hindi nakakaintindi ng Bisaya, so nag-English or Tagalog po ako. So ang problema po yung yung subscriber ko dito, hindi siya masyadong nakakapag-English ba. So hindi din ako marunong masyado mag-Dutch, no, very basic lang yung Dutch ko. So anyways, pinuntahan namin siya kanina ni Anna, and it was really nice. Janet, dankjewel. Het was gezellig met jullie en bedankt voor de mooie bloemen. Char. So, yun lang alam ko. Sabi ko, thank you, Janet, for the nice time, and then salamat sa magagandang bulaklak kasi binigyan niya ako ng bulaklak na nagbo-bloom this season. Spring ata siya. So, I'll give you an update. Kasi next year pa daw yun eh. Sabi niya, next year, mamumulaklak na yan. Sabi niya, but it was really nice. We had tea dito. Tea and then apple tart. It was lekker, Janet. Bedankt. And yeah, sabi ko sa kanya, bibigyan ko siya ng ng lumpia kasi hindi pa niya na-try yung lumpia ko. Yung neighbor namin na niya, kapamilya daw niya, na-try na niya. So, nalaman niya, narinig niya from her relative daw ba na neighbor na. Nakaka-happy po. Pasensya no, naka-robe ako no. Nakaka-happy po na kahit hindi niya maintindihan yung mga videos ko, nanonood pa rin siya. Talagang pinakita niya po sa iPad niya na naka-bookmark yung naka-bookmark yung YouTube channel ko. So, nakaka-happy, no? Tapos, pinakita niya talaga na napanood niya lahat. Yung may red mark talaga ba. Tapos, nagchika kami in Dutch, ha? Charot. In Dutch, nag-practice ako ng Dutch kanina. Ang hirap, sobrang hirap, pero pag hindi ko kinakaya na nagtatanong na lang ako in English kasi yung asawa niya magaling din naman mag-English. So, nakaka-happy talaga. So, thanks a lot, Janet. I hope you continue watching my videos. I'll try my best to speak Dutch. No, kasi yung ko din, yung in-laws ko din, nanonood din sila ng videos ko. So, if mag-English ako, okay lang naman. But, yeah, may viewer na tayo na na Dutch ba. So, yeah, nakaka-happy talaga. So, anyways, after ko magtabi-tabi, ganito, magchika-chika, na ako, natutulog pa kasi si Ana, no? So, bababa na ako and magpe-prepare na ng dinner. I-try ko yung recipe ni Finoy Mama Channel. Mama vlogger din siya from Finland. Same hometown po kami sa Cebu. I-insert ko lang yung name niya, si Finoy Mama Channel. Nagluto kasi siya ng chicken and she said it was really lekker and really yummy, and then it looked really yummy as well. So, itatry ko siya kasi mahilig po sa kip or chicken yung partner ko. So, yun yung ipiprepare ko sa dinner. So, yeah, I hope magustuhan ng ng partner ko yung chicken. Anyway, kahit anong chicken, chicken menu or kahit anong chicken dish, basta lang, hindi maanghang,
okay, bet ng partner ko. So, yeah, I'm gonna prepare dinner now. Pasensya na talaga kayo sa sa, ito malaki mupay, pisla tag ilong, samot, kadako atong ilong. Pati ganyan talaga ang buhay. Nasa po ako no, nasa extra room. Bali, room ko po ito. Pag gusto kong magmuni-muni, and dito po ako nagbibihis, dito ako namamalansya. And yan, may mirror po ako malaki. Nakaro pa po ako, no? Pasensyahan nyo na. Makalat po dito. Magpapalansya, hindi pa ako namalansya ng mga bagong laba. So, dito po ako nagmi-makeup, nagbibihis. Yung mister ko, dito din siya nagbibihis. Ewan ko, kasi may mirror na ako. So, dito na din siya nagbibihis. Anyways, balikan ko kayo later, guys. Halfway na po tayo sa ating chicken, no? Nilagyan ko na ng oyster sauce, so later on, lagyan ko na ng soy sauce. And then, yung vegetables natin, ready na din. Hindi ako sure kung maglulumpia pa ako. Bye na. Oh, it's like that, yeah. You have that one there, plate, don't know? Which plate? For the lumpia. Ja, die in de schuur. Die pak ik zo. Okay. It is klaar. The kip is klaar. The kip is klaar. Maar de groente, I'm not sure if it's lekker. How do I say I'm not sure? You're feeling that now. It's kapot. I'm not Somebody's sure. filming. Ik weet het niet zeker. Wait, het niet zeker. That's very long. Ja, ik weet is mean I know. En dan het is it. I know it. In Nederlands I'm... Deze is zelf gemaakt. Kom maar. Hè? Ja. Hè? Because the lumpia will be ready in 1 minuut. In 1 minuut. 1 minuut. It's like 1 minuut, 2 minuten, 3. Say like 1 minute, Yeah. 2 minutes. Then we say minuten. Our madam is ready for dinner. Yeah. You're so cute. Ito na yung dinner namin, no? Kip and groente, vegetables, rice, of course, rice. Lumpia. And then Ruth has a bigger serving because he eats more than me. Kip in Anna. Hey, Jubichi. Hey. Hey. She's really long hair, Bong. Ja. She's like Justin Bieber. So, kakain muna kami, guys. Babush, mush, mush. Okay, good. Tara, probeer it muna. The kip, papa. Ja, lekker? Goed, lekker. Niet te zout? Azoet? Nee? Sorry. Somebody's excited. Is that rice? O kip? Rijst. Ah, okay. Lekker? Anna? Kom maar naar mama. Hey, Anna. Wil je kip en groente eten, Anna? Anna. No, wow, she's looking at you and she's like, why am I not getting any food? Lula. Lula. I'll give her. Yeah. Anna. She always looks at the camera. Go, go. Boxing dat. I think she's trying to talk to you. Yeah. Gikilig.
Tolong apa? Water, Anabe. Yay! Yeah? Yay! Now water. She likes water. Ana. Uy. Yeah! Yay! No, tiguwang naman yung akong daga. Uy. Beetje rijst voor Anna. Ja, en een beetje kip. She's making fun of you, Bob. Yeah. Oh, you. Hey, niet mama. You told Papa? something about it. You was telling about Anna. Ja? Echt? Oh, oh die ay? Ja? Oh. Ay, nanonood na sila ng football ni Ruth. Hi, Anna. Anna. Hi. Hehe. At ako ay magliligpit. Dami akong liligpitin dyan. Tapos magra-wrap ako ng lumpia. Tulog na si Anna. Matutulog na din kami. Nanonood kami ng Blacklist and tapos isang episode lang. Tapos now naglalaro yung Juventus versus anong team to, Buang? What team is it? Against which one? I don't know. Yeah, so of course si Cristiano Ronaldo, of course, 3-0 po. So anyways, i-close ko na yung vlog guys, no? Kaya matutulog na kami maya-maya. It's another short vlog. Yeah, so please like if you enjoyed and subscribe if you haven't. See you sa susunod na video. Baka bukas mag-vlog ako. Babush, mush, nagkalkag akong buhok, no? Kasi siya, ready na ako matug. Babush, mush, salamat. Babush, dodong. Babush, mush. Grabe. Bye.